Welcome to Girls Love Diaries, because every heart has a story. Minsan, may mga pag-ibig na dumarating sa buhay mo ng tahimik. Hindi ka handa ngunit ramdam mo agad. Si Elise, isang dalagang puno ng pangarap at lihim na pag-ibig, ay minsang minahal ng buong puso si Cara. Ngunit sa isang trahedya, nawala ang alaala niya, pati ang lahat ng sandali nila. Ngayon nasa bagong yugto siya ng buhay. Isang kaibigan, si Zoe, ay nandyan sa bawat hagupit ng lungkot at takot. Tahimik man, ngunit ramdam niya ang init at katapatan sa piling ni Elise. Ngayon si Elise ay lulubog sa pag-alala, haharap sa dating pag-ibig na muling bumabalik at sa bagong damdamin na dumarating. At sa puso niya, may dalawang pangalan na nagtatagisan sa pagitan ng nakaraan at ng kasalukuyan. Ito ang kwento ng pag-ibig na nagtatagpo, naglalaho at muling nagbabalik, isang alaala ng pag-ibig na hindi basta nakakalimutan. Si Elise Snow ay gising sa isang silid na hindi niya matandaan kung paano napunta roon. Ang paligid ay pamilyar sa pakiramdam, pero tila malabo ang bawat detalye. Sa kanyang dibdib may puwang na tila may kulang, isang pangungulila na hindi niya maipaliwanag. Bakit parang may naaalala ako, pero hindi ko maabot? Sino siya o sila? Iniisip niya habang nakatitig sa dingding. Mula sa pintuan may pumasok na may dalang tasa ng tsaa at ngiti na puno ng pag-aalala. Elise, gising ka na ba? Matagal ka nang natutulog. Naghihintay ako para sa'yo. Zoe? Nagulat siya sa pangalan. Parang may halong kilig at lungkot. Paano kita nakilala? Alam mo, matagal na tayong magkaibigan. Lagi akong nandyan para sa'yo. Kahit na hindi mo na maalala, sagot ng kaibigan niya ng may mahina at mahinahong ngiti. Tahimik na naupo si Elise sa gilid ng kama. Pinipilit bumuo ng alaala na parang buhangin sa hangin. Isang pangalan ang dumarating sa kanyang isip. Cara. Cara, bakit parang kilala ko siya? Bakit parang mahal ko siya? Bulong niya sa sarili. Si Zoe ay nanatiling tahimik. Alam na darating ang araw na kailangang harapin ni Elise ang nakaraan. Ngunit sa ngayon siya ay andyan lang kasama, tapat at handang maghintay. Walang problema kung hindi mo pa maalala. Nandito lang ako, Elise. Hindi kita iiwan. At sa unang sandali, kahit may puwang sa alaala, may liwanag na sumisilip sa puso ni Elise. Isang simula ng bagong damdamin, ngunit may mga aninong bumabalik mula sa nakaraan. Lumipas ang ilang linggo mula nang bumangon si Elise mula sa aksidente. Kahit unti-unti niyang natutunan ang paligid, may parte sa kanyang puso na tila naiwan sa dilim. Sa bawat sandali, may mga pahiwatig ng nakaraan na dumarating sa kanya, isang halik, isang tawa, isang pangalan na muling bumabalik. Cara? Habang naglalakad sa hardin ng ospital, nakita niya ang mga lumang litrato ng pamilya at kaibigan. Ang ilan sa mga larawan ay nagpapakita ng dalawang babae na magkasama, masaya at magkahawak kamay. Sino sila? Bulong niya sa sarili. Pinipilit balikan ang pakiramdam ng pagkakakilala. Dumating si Zoe. May dalang tsa at isang maliit na kumot. Elise, naglalakad ka ba sa hardin? Maganda ang araw ngayon. Gusto mo bang sumama ako? Sige, sagot ni Elise, hindi matanggal ang bigat sa dibdib. Habang magkasama sila sa ilalim ng lilim ng puno, may kakaibang init na dumadaloy tuwing tinitingnan siya ni Zoe. Minsan naiisip ko, may mga bagay na kahit hindi mo maalala, ramdam mo pa rin, sabi ni Zoe habang pinipisil ang kamay ni Elise. Ano ibig mong sabihin? Tanong ni Elise. May halong pagkagulat at kaba. Parang nararamdaman mo ang pagkakaibigan, ang pagmamahal.
kahit na nawala ang alaala mo tungkol kay Kara. Ang damdamin mo para sa kanya, kahit hindi mo matandaan, ay bahagi pa rin ng puso mo. At nandito ako, handang tulungan kang alalahanin o magsimula ng bago. Depende sa gusto mo, sagot ni Zoe. Mahinahon at puno ng malasakit. Napatingin si Elise sa mga mata ni Zoe. Ang init ng tingin niya ay tila nagbabalik ng isang pakiramdam na matagal niyang nakalimutan. Ngunit sa kabilang banda may kawalan sa loob niya. Isang tanong na patuloy bumabalik. Paano kung bumalik si Kara? Paano kung mahal ko pa rin siya kahit na hindi ko matandaan? At sa gitna ng kanyang kalituhan, naramdaman niya ang dalawang damdaming naglalaban sa loob. Ang lumang pag-ibig na unti-unting bumabalik sa alaala at ang bagong damdamin para sa taong palaging nandiyan, tahimik na nagmamahal. Lumipas ang ilang linggo at unti-unting bumabalik ang ilang pahiwatig sa alaala ni Elise. Maliit na detalye, isang tawa, isang halik sa noo, isang lihim na tanong ay nagbabalik ng init ng nakaraan. Sa isang hapon dumating si Kara sa ospital. Ang puso ni Elise ay kumalog nang makita ang babaeng minsang minahal niya, ngunit hindi niya maipaliwanag kung bakit may kaba pa rin. Elise, kamusta ka na? Tanong ni Kara, may kaunting pangungulila sa tinig. Ako, maayos naman, sagot ni Elise. May halong pag-aalangan at init sa dibdib. Tahimik na nagtagpo ang kanilang mga mata. Ang alala ay parang nanunukso sa isip ni Elise. Ang bawat sandali kasama si Kara ay unti-unti siyang binabalik sa nakaraan. Sa kabilang banda, si Zoe ay naroroon, tahimik na nagmamasid. Ramdam niya ang tensyon sa pagitan nila ni Elise at Kara. Ang kanyang puso ay kumakaba sa bawat tingin ni Elise. Ngunit alam niya na may puwang pa sa puso nito para sa nakaraan. Zoe, may dapat akong sabihin, wika ni Elise. Ngunit biglang nahinto. Hindi alam kung saan sisimulan. Hindi na maiwasan ni Elise ang muling pagkikita kay Kara. Habang lumalapit ang mga araw, mas lalong lumalalim ang mga alaala, mga halik, mga tawanan, at ang pagmamahalan na hindi niya maalala ng buo. Ngunit sa bawat sandali na naroon si Zoe, ramdam niya ang init at katapatan ng damdamin nito. Ang pagkakaibigan ay unti-unting nagiging mas malalim, isang bagong pag-ibig na kumikilos tahimik sa kanyang puso. Elise, naiintindihan ko kung ano ang nararamdaman mo para kay Kara. Pero gusto ko lang malaman mo. Nandito ako para sa'yo, sabi ni Zoe. May luha sa gilid ng mata. Zoe, hindi ko alam kung tama ito. Para bang hinahati ko ang puso kong bulong ni Elise. Nalilito sa pagitan ng nakaraan at ng kasalukuyan. Sa bawat sandali, dumarating ang pag-aalala, ang pagkasabik, at ang sakit ng pagmamahal na may dalawang direksyon. Ang puso ni Elise ay naglalakbay sa pagitan ng lumang pag-ibig at ng bago, at sa bawat pagpili may damdaming nasasaktan. Paano kung ang puso ko ay hindi pa handa? Tanong niya sa sarili habang pinipilit intindihin ang dalawang damdaming naglalaban sa loob. Unti-unti, nagiging malinaw ang mga alaala ni Elise kay Kara. Ang mga halik sa noo, ang mga tawanan sa ilalim ng ulan, ang mga pangako na ginawa nila, lahat ay dumarating parang panaginip na hindi niya matigil. Ngunit sa bawat alaala, naroroon din si Zoe, tahimik at mahinahon, nagmamasid sa bawat reaksyon ni Elise. Ang kanyang damdamin ay unti-unting lumalalim, ngunit may takot sa pagkawala dahil alam niyang may puwang pa si Kara sa puso ni Elise. Elise, kumusta ang pakiramdam mo?
Tanong ni Zoe habang magkasama sila sa hardin. Minsan, parang may gusto akong maalala. Pero hindi ko pa rin matandaan ng buo. Parang may nakalimutang bahagi sa puso ko. Sagot ni Elise, halatang naguguluhan. Tahimik na napatingin si Zoe. Alam niya na ang nakaraan ay hindi madaling kalimutan. Ngunit naniniwala siya na ang pagmamahal na tapat ay makakahanap ng daan. Alalahanin mo man o hindi, nandito ako. Hindi kita iiwan, wika ni Zoe. Hawak ang kamay ni Elise. Ang init ng mga daliri niya ay tila nagpapalakas ng loob sa dalaga. Isang hapon, muling nagtagpo si Elise at Cara sa labas ng ospital. Ang hangin ay malamig at ramdam ang tensyon sa pagitan nila. Elise, gusto kong malaman mo. Hindi ko hiningi ang pagkawala mo pero mahal pa rin kita, wika ni Cara, may luha sa mga mata. Cara, hindi ko alam. Naiinis ako sa sarili ko dahil hindi ko maalala ng buo ang lahat. At ramdam ko rin ang nararamdaman ko para kay Zoe, sagot ni Elise. Halatang naguguluhan at nasasaktan. Si Zoe ay naroon sa di kalayuan. Pinapakinggan ang bawat salita. Ang puso niya ay kumakaba, ngunit alam niyang kailangan niyang maghintay at igalang ang damdamin ni Elise. Hindi ko alam kung paano ko hahatiin ang puso ko. Paano kung masaktan ko silang dalawa? Bulong ni Elise sa sarili. Ang puso ni Elise ay nasa pagitan ng nakaraan at ng kasalukuyan, ng alaala at bagong damdamin. Sa bawat pagpili may kasamang sakit, na sa bawat sandali may pag-ibig na naghihintay sa tamang. Ang puso ni Elise ay naglalakbay sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan. Sa bawat sandali, nararamdaman niya ang init ng pagmamahal kay Zoe at ang alaala at lungkot na dala ni Cara. Hindi niya alam kung paano haharapin ang dalawang damdaming ito ng sabay. Sa ilalim ng lilim ng puno sa hardin, nagtagpo ang tatlo. Tahimik. Halos maramdaman ang bawat pintig ng puso. Elise, alam kong mahirap ito, wika ni Zoe, may luha sa gilid ng mata. Pero kailangan mong piliin kung sino ang nararapat sa puso mo. Hindi ako magtatanong, hindi kita pipilitin. Ang mahalaga ikaw ang pipili. Cara, hindi ko alam kung paano ko haharapin ang mga alaala. Mahal pa rin kita, pero ramdam ko rin ang pagmamahal ni Zoe, bulong ni Elise. Ang tinig puno ng kalituhan at kirot. Elise, mahalaga ka sa akin. Huwag mong isipin ang nakaraan. Ang gusto ko lang maging masaya ka. Kahit hindi ako ang kasama mo, sagot ni Cara. May ngiti na puno ng lungkot. Tahimik na nagtagpo ang kanilang mga mata. Ang hangin ay malamig ngunit ramdam ang init ng emosyon. Sa bawat pagpili may sakit. Sa bawat desisyon may pag-ibig na nawawala o nabubuo. Hindi ko kayang paghiwalayin ang puso ko sa dalawang damdamin. Pero alam ko na dapat piliin ko ang kasalukuyan. Ang pagmamahal na hindi kailanman nagtatago, wika ni Elise sa sarili, habang hinahawakan ang kamay ni Zoe. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang kapanatagan. Ang alaala kay Cara ay mananatili sa kanyang puso, ngunit ang pagmamahal kay Zoe ang pumuno sa kanyang kasalukuyan at hinaharap. Cara ay ngumiti, may luha sa mata, at tahimik na lumayo, nag-iiwan ng alaala at pagpapatawad. At sa unang sandali, ramdam ni Elise ang tunay na kalayaan ng puso ang pumili, magmahal at magpatuloy. Makaraan ng ilang linggo mula sa mahigpit na pagpili, naramdaman ni Elise ang kalinawan sa puso niya. Ang alaala kay Cara ay mananatili bilang bahagi ng kanyang nakaraan. Ngunit ang pagmamahal kay Zoe ay pumuno sa kanyang kasalukuyan. Sa isang maaliwalas na hapon, naglakad sila sa tabi ng lawa, tahimik ngunit ramdam ang bawat pintig ng puso. Zoe,
Alam ko na ngayon kung ano ang nararapat sa akin, wika ni Elise. Hawak ang kamay ng kaibigan na naging higit pa sa lahat. Ang puso ko ay pumili, at pumili ito para sa'yo. Si Zoe ay ngumiti, may halong luha at tuwa. Elise, hindi mo alam kung gaano ako kasaya. Salamat sa pagtitiwala mo sa puso mo at sa akin. Sa kabilang bahagi ng parke, si Kara ay nakatingin sa kanila. Tahimik ngunit may ngiti. Alam niyang kailangan niya ring bitawan ang nakaraan at hinahayaan ang dalawa na magmahal at magpatuloy. Mahal kita noon, Elise, pero alam kong masaya ka na ngayon. At iyon ang sapat na para sa akin, bulong ni Kara sa sarili. May katahimikan at pag-iwan ng sakit. Tahimik na lumakad si Elise at Zoe. Magkahawak ang mga kamay. Ramdam ang init at kapanatagan ng tunay na pagmamahal. Ang nakaraan ay alaala na mananatili sa puso ni Elise. Ngunit ang hinaharap ay puno ng bagong pag-ibig, saya at pangarap. Zoe, salamat sa pagiging ilaw sa dilim ng puso ko, bulong ni Elise. Habang nakatingin sa mata ng babae na matagal na niyang minahal at pinili ngayon. At salamat din sa pagtanggap sa akin, Elise. Ngayon, magsimula tayo ng bagong kwento. Magkasama, sagot ni Zoe. At sabay silang ngumiti. Ramdam ang init at saya ng bagong simula. At sa wakas, natutunan ni Elise na ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang tungkol sa nakaraan, kundi sa mga sandali na pipiliin mong mahalin ang kasalukuyan at ang taong laging nariyan sa tabi mo. Lumipas ang ilang buwan at ang mga alaala kay Kara ay unti-unting bumabalik ng buo sa isip ni Elise. Ang bawat halik, bawat pangako, bawat tawanan ay nagbalik na parang panaginip na hindi niya kayang iwasan. Ngunit sa piling ni Zoe, ramdam niya ang init at katapatan na matagal na niyang pinangarap. Ngunit sa puso niya, alam niyang hindi maaaring pagsabayin ang dalawang pag-ibig. Ang nakaraan ay may puwang sa puso, ngunit hindi na ito maibabalik sa kasalukuyan. Zoe, hindi ko kayang ipagsabay ang nakaraan at ang kasalukuyan, bulong ni Elise. Luhan at nanginginig. Ang puso ko ay naroroon, ngunit ang puso ko para kay Kara, hindi ko maitatakwel. Si Zoe ay tumayo sa harap niya, may halong lungkot at pagkabigo sa mga mata. Elise, naiintindihan ko. Mahal kita. Pero hindi ko kayang maging dahilan para mawala ang alaala mo sa nakaraan. Kung iyon ang kailangan mo, hayaan kita, sabi ni Zoe. May luha sa gilid ng mata. Tahimik na lumapit si Kara. Hawak ang kamay ni Elise. Elise, mahal pa rin kita. At kung ito ang iyong puso, handa akong maging bahagi ng nakaraan mo. Kahit hindi sa hinaharap mo, sabi ni Kara. May ngiti na puno ng lungkot. Sa huling sandali iniwan ni Elise si Zoe at pinili ang nakaraan ang pagmamahal kay Kara. Ngunit alam niyang may kasamang sakit. Ang desisyon na ito, hindi lamang para sa kanya kundi lalo na kay Zoe na matagal na niyang minahal. Zoe, salamat sa lahat. Salamat sa pagmamahal mo at sa pag-unawa, bulong ni Elise. Habang pinapanood ang lumikas na luha ng babae. Ang puso ni Elise ay puno ng alaala, pagmamahal, at pangungulila. Sa piling ni Kara bumalik ang nakaraan. Ngunit ang kasalukuyan ay may bakas ng sakit at pagdadalamhati. Sa dulo natutunan ni Elise ang mahirap na katotohanan. Ang puso ay may kakayahang magmahal sa higit sa isa. Ngunit minsan, kailangan mong pumili at ang pagpili ay may kasamang pagkawala. Ang kongbeng may alaala, ang alaala ay sakit at sa bawat paalam may natutunang lakas at pag-unawa sa tunay na damdamin ng puso. At sa puso ni Elise, mananatili ang alaala ng dalawang babaeng minahal niya isang kwento ng pag-ibig, pagkawala
at alaala na hindi kailanman malilimutan.